Mga katropa, first episode ng aking YouTube channel na pinamagatan kong Kalan ni Kabayan Balikbayan o KKB. Ang channel po na ito ay tungkol sa mga pang-araw-araw kong ideya sa pagsisikap kong matularan yung ating mga lokal o yung homegrown dishes na tinatawag na bayang Pilipinas sa buhay ko dito sa abroad, particularly sa Orlando, Florida, Amerika. Ang una ko pong gagayahin mula sa mga sangkap na kaya ko lang mahagilap dito sa Orlando ay ang sinigang. Sino ba naman ng balikbayan o OFW na hindi maghahangad o magtatakam sa sinigang bilang pangunahing sabaw at ulam. At ito po sa isang Caribbean na tindahan o palengke, nahanap ko yung mga substitute. Ito ang tawag dito ay Malangga, sa atin Gabi. Ang Gabi ang pinakamasarap na pampalapot ng sabaw. At meron po ako ditong sili. Itong pinakasili nila sa Caribbean store. Na siya kung gagamitin, chile ang tawag nila dito. So, basically, paanghang. At ito po, yung substitute na gusto kong subukan, excited ako, El Sembrador Tamarindo. Mukha siyang purong natural na pinagsama-samang laman ng sampalok. Ang maganda dito, walang timplang mga vetchin or paalat. So, natural. Ako nang mag-a-adjust kung paano ko siya titimplahin. So, ayan po ang ating buod ng ingredients para sa unang subok natin sa paggaya para sa sinigang na putahe. Abangan nyo po ang kalalabasan dito lang sa Kusina ni Kabayan Balikbayan sa inyong YouTube channel. Buhay, bigay pugay.